guys. Pupunta pa lang tayo sa mga customers natin dahil bibenta tayo dun sa kanila ng hotdogs. Nandito sa bag. Yan. Yan. Tagig yan ha. Tagig na bag pero ang laman niya, ayan, hotdogs. Frozen product siya guys. So, dadalhin ko dun sa mga customers ko. Bibentahan ko sila doon kasi pautang naman to 1 week to pay. Ito yung gawain ko pag wala akong ganong ginagawa. So ito rin din yung nakakasupport sa anak ko. Kaya kahit mainit, pinagpapawisan tayo ng gusto, okay lang, carry lang yan kahit mainit. Ayan. So, nandito na ako, nagpasok na ako, nagumpisa na ako maglakad dito. Papasok na to doon sa mga customers ko. Siyempre, papawisan tayo guys. Mainit kasi magtutu in the afternoon na eh. Ayan lang tayo maglakad papunta doon. See you!